Hi guys! Welcome to my channel, JC Down Channel. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano ba i-download ang 2K NBA 2K20. So ngayon punta tayo. So may panda. Hyper na ako pero kailangan ko muna kayong tulungan kung paano i-download ang panda helper sa iOS. So next time na yung Android. iOS muna tayo. So ngayon punta tayo dito sa Safari. Yan. Punta tayo dito sa pag-search natin dun sa Panda Helper. Punta tayo dyan. I-click natin to. Paun to. Diba kung baka tagalin muna natin yan. Search lang natin. Panda Helper. Yan. Magpapakita na kaagad yan. At yan. Click natin itong una. Click natin yan. Tapos punta tayo sa regular. Punta tayo sa VIP kasi may bayad dati yung VIP. Punta tayo sa regular lang. Tapos, click mo lang yung download free version. Click mo lang yan. So, yan o. Open this page in. Pag yan nagsabi, kasi meron ako sa cellphone ko, kaya yan, cancel na lang. Kinancel ko kasi. Meron na ako. Kumbaga yan o. We hope that you can take 1 minute to read it. It can help you make better use of Panda Helper. Click on install, then Panda Helper appears on home screen also. Click mo, may magpapakita din sa screen ng cellphone nyo. Cancel or install. So install mo yan. Tapos, go back to the home screen and confirm that Panda Helper has been installed successfully. So ganyan ganyan. Mag-waiting, tas may loading, tas yung Panda Helper yan. Bago mo i-click yan, Panda Helper, punta ka muna sa step number 3 muna, sa number 3. Click to trust. If the system comes up, the Windows, click allow. So, punta tayo dito sa settings natin. Click sa settings, punta ka dito sa general. Tapos pupunta sa general, punta ka na dito sa sa device management, punta ka dito sa yan. Click mo lang yung Panda Helper kasi yung paparang na ganun kasi yun. Ayan o, click to trust. Nagkaklik kasi meron talaga ako eh. So, number 4. Find the Enterprise Developer Certificate. So, ganyan o. Doon sa pinunta natin sa number 3. So, click mo lang yan. Tapos, click the certificate and click on trust. Wala namang virus ito kasi sa phone mo lang. So, click mo lang yan. Verified mo. Diba dun sa Panda Helper, click mo lang yun. Magpapakita yun. Tapos, i-trust mo. Yan. Tapos, number 6. Congratulations! You have read over the guide. Yan yung guide natin. Na ano mo na yun, pwede mo na i-click. So, bago ka pumunta sa Panda Helper, ito guys, Panda Helper, shutdown mo muna yung i-off mo muna yung cellphone mo na isang beses. Tapos, i-click mo na ito ang Panda Helper. Punta tayo sa Panda Helper. Punta sa search mo, NBA.
May ads na nagpapakita pero hindi naman nakakabal. NBA 2K20. Yan. Ang dami-dami may NBA 116, NBA 2K18, NBA 2K17. Kaya po na tayo sa NBA 2K. Ito yung unang anime mo ito. Kasi pag yung VIP yan, hindi yan. Kasi may bayad yan. Ito dito. Yan, NBA 2K20. So, nakasabi dito, what our editor says, the game is very large. So, kailangan nyo ng please ensure that there is enough 5 to 6 gig space to install and run. Kailangan nyo dun sa dapat dun sa storage nyo. Storage. Kailangan ng iPhone nyo is merong ganyan dapat malaki yung storage ng cellphone nyo para mag-install siya. Kasi kung hindi, baka mga 1 gig lang yan or 2 gig yung cellphone nyo hindi aabot. Dapat kailangan ng 5 to 6 gig yan. Kasi yan Tapos pag paparang nyo yan, install nyo lang yan guys, install. Tapos ito itong unang to, yun, install nyo. Tapos ayan na guys, ayan na kaagad. So hintayin na lang natin. So pag na-download na natin guys, hintayin na lang natin. Ito, downloading na kasabi. Punta na tayo dyan, hintayin lang natin. So kung gusto nyo manalo ng 50 load, tatlo yung 50. Mamimili ako ng tatlo. Comment lang kayo. Comment nyo yung pangalan nyo at yung number nyo. Yun, tapos like, comment, share, and subscribe na rin kayo para ma-notify kayo sa susunod na videos ko. Yun. Share nyo na rin guys para alam nyo nila kung paano i-download to. Comment na kayo kung ano pa yung pwede kong i-download na hindi alam. Meron na yung may mga bayad. Mahirap tayo ganun eh. Pati Minecraft may bayad din. Yung GTA may bayad din. Pero nakukuha na i-download ko rin sa Pan-helper. Sa tulong ng Pan-helper. Na-download ko rin. Free lang, free. Wala kang nagustusin. May piso. Tundok na pula. Magkanta kami yan. Gusto mo na sa cellphone kan. Tundok na pula. Sige, ito na lang natin kung mas mabay lang kayo. Tama na. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Okay lang ba na next ko naman na yun how to download Minecraft on iOS? Ay ba yan? So, comment nyo yan kung yun naman yung next vlog natin. Basta mag-recommend lang kayo ng mga next na video. Ayan guys, install na natin. Pwede na. Install. Tayo sa screen ng cellphone natin.